Mayap agat panapon po karing sabla, kaniting banalamiso, yabe tayo kay katamong panalangin, kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mamerto Encinia Dizon, Fiona Perez, Charles and Julie Cabalia, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Joan Tolentino, Nelson Tolentino, Edgar Tolentino. Para king special intention, Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, at Maria Manalo. Para king birthday blessings ng Rian Summer Sarmiento. Para king quick recovery ng Mary Ann Santa Cruz. Yabetala naman po rin kakatamong kapatid Damiano Nabie, lalong-lalo na para king death anniversary ng Ryan, Jose Di Mabuyo. At din kaladwa daring Mituki-Tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymond, Brigido, Filemon, Fernando, Constancia, Juanita, Segundina, Javier, Dolores, Ramon, Eleuterio, Pancho. Impong manimuna king kakatamong misa rekoleksyon, yapin po Ireverendo Padre Kenneth Alde, Direktor na ning Social Action Center of Pampanga o SACOP. Talakad tapo.
Amen. At kaya ka, antimo rin. Pagmasusyan tayo po ngeni ing martis kilub na ning malalto, ing martis santo. Kabang pagnilayan tayo po ing sakrifisyong binyena ning ginutang Jesucristo, bang pakit ning lugod na kikatamo. Anyawaran tayo na sana maging karapat dapat tamo kaniting malaregalo. At bang maging karapat dapat tamong magbasusi kaniting banal na misteryo, si Chantalang ring kaya katamong kasalanan. Yagkastangin ing mirnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang may payang tutu, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang dutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katangan sana kimbie alanangka. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tanggapan mi sana ing kang kapatawaran at pakalulu. Kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan, ning Ginoo ang mabibiyat magari kambemo at ning banal espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanangka. Amen. Pamamasang iba't kilubro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong bansang marayo, ikong taong manuknangan, king marayo. Bayo ko pamibait, pinili na ako ning Ginoo, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram, anting espada, ring kakong amano. King mismong gamat na, iningat na ako. Gewa na akong anti-ing paslo, matilos at makasadyang bibognos. Nga nakako, Israel, ika ing kakong talasuyo, uli mo, purianda ko, ring tao. May kibat ko, may gobra ko, dapat meging alang kabaldugan. Gisan ko ing kakong sikanan, dapat alakong arapat na anuman. Makanyan man, ing ginuka ko yang apanaligan. Ipagdepensa ng kakong daraptan, at dinanakong ablas, king kakong gawan. Bayo ko pamibait, tilduan ako ning Ginoo, gewa na akong talasuyo na, ban ibalik ko la ring taong pinili na. Ban ibalik ko la ring mikalat ng memalen ning Israel. Ing ginuyang kakong babie dangalan, ya ing panibatanan ning kakong sikanan, nga nakako ning Ginoo. Kakong talasuyo, ating kung mas maragul a paobra keka, emo ing ibalik mo ing dangalan, ning mitaga na memalen ning Israel. Nune, gawanda ka namang sulu, para ka ring sablang bansa, baning mabilugayato, miligtas ya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit tapakibat, idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Ika o Ginoo, ing lalapitan kong salilungan, emo sa paing tulot, dugpakako ing kabiguan. Uli ning makatuliran ko, kakong asahan ing saupan mo ko at iligtas. Dalangin ko, pakiramdaman mo, sagipan mo ko.
Idalit ko impig kalubmong kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe sa lilungan para kako. Metong akuta at kambilan ko kapilan man. Ika ingkakong salilungan at talaingat. O Diyos ko, iligtas mo ko karinge mayap at tao. Kinggamat dinge makatuliran at mabagsik ka tao. Iligtas mo ko. Idalit ko impig kalubmong kaligtasan. Ika, o Ginu, ingkakong kapanayan at asahan manibat pa kanitang anak ko. King mabilog kong biye, kaya ka kumanalig, ika na ing miningat at minantabe kako, manibat pa kanitang mibait ko. Idalit ko impig kalubmong kaligtasan. Ipasyag ko ing kekang kayapan at aldo-aldo ibalita ko, impig kalumong kaligtasan, agyamang iti eko aintindyan. Manibat na inyang kayanakan ko, O Diyos ko, tiro mo na kanako at ako naman ala kong tuknang mamalita, karing makapagmulala mong dapat. Idalit ko impig kalubmong kaligtasan. Talakad tapo. Kaya kayo, At kaya ko antimurin. pamamasa, maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya kaya ko, o Ginu. King panahon na ito, melingas-ngas siya pilubluban ni Jesus at nga nang migtapat. Ing katutuan, sasabyan ko kaya kayo. Pagtaksila na ako ning metok kaya kayo. May paglalawela ring alagad at era balo nung nino ing amanwana. Makailig yang malapit kang Jesus ing pakamala ng dili karing alagad na. Sininyalaneng Simon Pedro at Ngana. Ikutang mo na mo kaya nung nino ing amanwana. Inya linapit ya kang Jesus at kitang naginu nino ing amanwan mo. Pekibat ng Jesus, isosoke ing tinape at ingdinan kanina tapit niya. At inyang asosoning tinape, inabot at inyang asosoning tinape, inabot niya kang Judas, inganak ng Simon Iscariote.
Inyang atanggap na ng Judas ing tinape, linubya kayo isatanas. Nga ng Jesus, daptan mo ng agad ing sukat mong daptan. Dapot alang makibalo, metong man karing kasulo na, nung bakit sinabi na iting. Uling i Judas, yaing talaingat karing salapira, ating minisip king pasalwaning Jesus, king kailangan da, para king fiesta, o parina na lang limos ding pakakalulog. Inya nga panganan ng Judas, ing tinape, agad ng meko, bengi na kanita. Nga ng Jesus, kalako ng Judas, ngeni mi paligayan ne ing anak ng tao, at king kapamilatana mi paligayan niya ing Diyos. Nung king kapamilatana mi paligayan niya ing Diyos naman paligayaning agad ing anak ning tao. Anako, ditak nang panawon ing akayabeyo ko. Panintunan niyo ko, dapot sasabihan ko kaya kayo ngeni, itang sinabi ko karing Hudyo, kayo makapunta, king puntalan ko. Nga nang kinutang Simon Pedro, Ginoo, no kamunta. May kibat ya Jesus, ka makatuki ngeni kanako, ketang puntalan ko. O nang kaibat, makatuki ka. Nga nang pasibayong kinutang Pedro, Ginoo, o ba't kung makatuki ke kang ngeni? Idame ko ingbe ko para ke ka. May kibat ya Jesus, idame mo ingbe mo kanako, ing katutuan sasabyan ko kaya ka, alingad mo na akong makatatlo, bayat tulawok ing tatyo. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pasisilim po kaya kayo man. Maya pasisilim po among. Magtagalog ko po, Nepo. Sabihin po natin, I am blessed. I am blessed. Mas malakas with conviction, I am blessed. I am blessed. Yan. Sabihin po sa katabi, I am happy, you are blessed. I am happy, you are blessed. Tanong, ano ang mahal sa mahal na araw? Bakit tinatawag nating mahal na araw ang Semana Santa o ang translation natin sa Holy Week? Hindi ba dapat banal na sanglinggo? Banal na sanlinggo. Bakit tinatawag nating mahal? Malamang mayroong kinalaman ang pagmamahal sa pagpapabanal. At ito po sana ang ating bigyang pansin sa ating pagninilay ngayong hapong ito. Noong pong mga dekada 90 or a little earlier, mayroong sumikat na kanta, si Pilar Pilapil. Sabi nung kanta, Lunes, nang tayo'y magkakilala. Tama po ba yon? Si Pilar Pilapil, ay Imelda Papin. Alam ko na alam mo yung mga nagbibidyoke dito. Ano po kasi yung pamagat ng kanta? Isang linggong pag-ibig. Isang linggong pag-ibig. Alam po ninyo kapag dumarating na itong mahal na araw, itong banal na sanglinggo, ang una kong naiisip itong kanta ni Imelda Papin na isang linggong pag-ibig. Subalit hindi katulad ng mensahe ng kanta na kung saan pagkatapos ng linggo, bigla na lang iniwan itong nagmamahal
O sabi nga, okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang ating pong Holy Week, itong mga mahal na araw, ay isang linggo ng pagmamahal. Subalit hindi lamang natatapos sa isang linggo dahil ang nagmamahal ay ang ating mahal na Panginoon. Sa panahon po ngayon, napakadaling sabihin ang mahal kita. Napakadaling sabihin, nagmamahal ako. Mahal ko ang asawa ko. Di ba? Mahal ko ang mga anak ko. Mahal ko ang trabaho ko. Mahal ko ang bayan ko. Pero madalas, ang mga salitang ito, kapag pahirapan na, kapag hindi ka na nagiging komportable, o kaya naman hindi na konbinyente para sa iyo, ang mga salitang ito ay nananatili lamang na mga salita. When push comes to shove, when it becomes inconvenient, when it becomes difficult, para bang hindi nagiging totoo itong mga salitang mahal ko. Mga minamahal kong kapatid, nagiging totoo lamang ang pagmamahal. Nagkakaroon lamang ito ng kahulugan kapag ka ito ay nagpapabanal. Nagiging totoo lamang at makahulugan ang pagmamahal kapag ang ating pagmamahal ay katulad ng pagmamahal na ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo. Paano ba magmahal ang ating Panginoon? Kung minsan po kasi parang tayo, si Judas, na kung saan kasama natin sa pagkainan, ang taong sinasabi nating mahal natin, subalit bandang huli ay pinagtataksilan natin. Kung minsan parang tayo si Pedro, na sinasabi kay Jesus, Panginoon, kung saan ka man pumunta, isama mo ako, kaya kong ialay ang aking buhay para sa iyo. Subalit noong panahon na kung saan nakapako na si Jesus, nasaan si Pedro? Hindi ba't sinabi sa ating ebanghelyo, bago pa tumilaok ang manok, pinagtaksilan mo na ako. Marahil kunan natin ang ating inspirasyon kung paano magmahal ang ating Panginoong Hesukristo. Paano ba magmahal ang Diyos? Paano ba nagiging banal ang pagmamahal? Dalawang paraan. Sakripisyo at paglilingkod. Sakripisyo at paglilingkod. Sacrifice and service. Una, sacrifice. To sacrifice is to suffer for. Yung bang kaya mong masaktan, kaya mong maghirap, kaya mong buhatin anuman ang mabigat para sa taong minamahal mo. Hindi ba't ganyan ang sakripisyo? Parati nga pong sinasabi ng nanay ko, kanan ko niya mo, isubo ko niya mo, ibeke pa keka. Kapag ang tao nagmamahal, kaya niyang hindi isipin ang kanyang sarili, kundi kaya niyang masaktan, kaya niyang maghirap para sa taong minamahal niya. Napakaganda po ng salitang sakripisyo. Galing sa salitang Latin,
sacer at fisio. Ibig sabihin, sacer, holy, at fisio, to make. Sacrificio or sacrifice literally means to make holy. Kapag iniaalay mo at ginagawa ang lahat ng iyong ginagawa para sa iba, ito ay nagiging banal. Kapag sarili lamang ang iniisip, ibig sabihin, hindi totoo ang pagmamahal. Subalit, bago ka mag-alay ng iyong sarili para sa iba, before you can suffer for, you must learn to suffer with. At ito po ang literal na translation ng compassion. Cum and passion. Cum with, passion to suffer. Kapag wala po tayong compassion, kapag wala tayong pakialam, ibig sabihin hindi tayo marunong magmahal. Sabi po ni Pope Benedict XVI, the opposite of love is not hate. Ang kabaliktaran daw ng pagmamahal ay hindi yung galit ka o may kinamumuhian ka. Ang kabaliktaran ng pagmamahal ay yung wala kang pakialam. It is indifference that is the opposite of love. Kapag wala kang pakialam, kapag lumabas ka sa simbahan at wala kang pakialam sa mga batang pulubi na nagkalat sa daan, masasabi mo bang mayroong kang pagmamahal? Kapag kahit na maghapon kang nakaluhod at pagkatapos ay wala kang pakialam sa kapitbahay mong mayroong pangangailangan, masasabi mo ba na mayroong kang tunay na pagmamahal? Kapag napaus ka na ng kasisigaw, praise the Lord, Alleluia, pero wala kang pakialam, kahit na alam mong ang kaibigan mo ay may malaking pinagdadaanan, masasabi mo bang may tunay kang pagmamahal? Kapag wala tayong pakialam sa mga magsasakang unti-unting nawawalan ng lupa o sa mga katutubo na hanggang ngayon ay nakipaglaban sa kanilang lupang ninuno, kapag wala tayong pakialam sa mga taong hindi alam kung paano ilabas ang kanilang pamilya sa ospital dahil wala silang pambayad, o sa isang mag-aaral na pumapasok na walang laman ang tiyan, kapag hindi tayo apektado sa kakulangan, kaguluhan, kasiraan na nasa paligid natin, paano natin masasabi na tunay tayong nagmamahal? One must learn to see the sufferings of others and make it their own in order for us to love truly. Kapag kaya mo nang nagiging personal na ang paghihirap ng iyong kapwa, at dahil dito ay mayroong bumabagabag sa iyong kalooban, at ito'y nag-uudyok upang mayroong kang gawin, ibig sabihin, naroon ka sa daan ng tunay na pagmamahal. Kapag nararamdaman mong konkreto at nagiging totoo para sa iyo ang paghihirap ng iba, doon lamang maaaring magmalasakit at magpakasakit para sa iba. Ito po ang pagmamahal na ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi ba't sabi ni San Pablo, though he was in the form of God, he did not deem equality with God something to be grasped at,
Rather, he emptied himself, took the form of a slave to become like us. Kahit na Diyos siya, nagpakatao upang malaman niya kung ano ang ating pinagdadaanan, upang maintindihan niya kung saan tayo nagmumula, upang alam niya kung paano maging malungkot, kung paanong umiyak, kung paano maghirap, dahil mahal niya tayo. Pangalawa, service. Nagiging totoo ang pagmamahal sa paglilingkod sa kapwa. Alam po ninyo, sa darating na Huwebes, gaganapin po yung tinatawag nating washing of the feet. Hindi po ba? At isa po ito sa pinaka-importanting gospel story sa akin dahil ito yung ginamit kong ebanghelyo nung ako'y na-ordain. Alam po ninyo, kakaiba itong washing of the feet. Sa ating pong 4 na ebanghelyo, si San Juan lamang ang mayroong kwentong ganito. Yung 3 tinatawag nating synoptic gospels, si San Mateo, San Marco, at si San Lucas, ang kanila pong kwento noong huling hapunan ay yung kinuha ni Jesus ang tinapay, kanyang pinagpipira-piraso, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabing, kunin ninyo itong tinapay at kanin, ito ang aking katawan na inaalay ko para sa inyo. Kinuha niya ang kopa, binigay sa kanyang mga alagad at sinabing, kunin ninyo itong kopa, ito ang aking dugo na inaalay ko sa inyo. That is the version of the Synoptic Gospels. Subalit sa Ebanghelyo ni San Juan, wala po siyang ganoon. Subalit para sa kanya, the sacrifice is when Jesus went up, stood up from the table, then knelt down and began washing the feet of his apostles. Para kay San Juan, ito ang simbolo ng paglilingkod. Ito ang simbolo ng pagmamahal. Sa huling hapunan, si Jesus hinugasan ang paa ng kanyang mga apostol. At para kay San Juan, ito ang simbolo ng Eucharistia, ang pag-aalay ng sarili para sa kapwa. Nagiging konkreto ang pagmamahal sa pag-aalay ng sarili. Nagiging konkreto ang pagmamahal sa ating mga gawa para sa iba. Mga minamahal kong kapatid, nais ko pong tapusin ang ating pagninilay sa isang karanasan. Noong pong ako ay nasa unang taon ko sa seminaryo, high school student, katatapos po naming nalahar noon sa Cabalantian, October 1995. Pinadala po ako ng aking mga magulang, pinauwi ako sa seminaryo dahil para sa kanila ay mas safe ako doon dahil hindi nila alam kung mag-i-stay ba kami sa tent city, kung makikitira ba kami sa mga kamag-anak, o kung saan kami titira. Alam po ninyo, ako lang mag-isang seminarista ang nasa seminaryo dahil pinauwi ang mga seminarista noon. Nung unang gabi ko, pagkagising ko, bumaba ako upang mag-almusal. Habang naglalakad po ako sa may koridor, biglang may tumawag sa akin, "Alde, Alde!" Sabing ganyan. Si Aposeto, tinatawag ako. At nung lumapit ako, nagmano, dinala niya ako dun sa priest refectory kung saan po kumakain ang mga pari. Kami lamang 2 ang naroroon.
Pagkatapos, pinaupo niya ako dun sa kanilang napakalaking lamesa na merong pang lazy Susan. Kapag seminarista po kayo, pag nakapasok kayo sa priest refectory, alam din nyo na special iyon. Pero unang taon ko pa lamang sa seminaryo, si Apo Seto, ang obispo, siya mismo ang nagpaupo sa akin. At pagkatapos, pumunta siya sa kusina, kumuha ng plato at kubyertos inilagay sa harapan ko. Bumalik sa kusina, kumuha ng kanin. At pagkatapos, bumalik ulit. Pagdating niya, may dala-dala po siyang isang kasirola ng paksing likawok, paborito ng ating obispo. Throughout the whole breakfast, this old saintly man was the one serving me. Siya po ang nag-aasikaso, siya ang nagsasandok, panay sinasabi, mangan kang masalese, nga na. Alam po ninyo, noong panahong iyon, sabi ko sa sarili ko, kahit na napakalaking trahedya ang nangyari sa atin, kahit na hindi ko alam kung kakayanin pa rin akong papag-aralin sa seminaryo dahil wala kaming pera, dahil nga nalubog sa lahat ng ari-arian, kahit na alam kong malaking problema pa rin ang haharapin, ngunit sa panahong iyon naramdaman ko na hindi ako nag-iisa, na mayroong nagmamahal sa akin. At sabi ko sa sarili ko, sana darating ang araw, maging katulad ako ng taong ito. I think it was during that time that I have resolved to become a priest so that I can be of service to others. Kapag naramdaman mo ang pagmamahal ng Panginoon, hindi ka lamang pinapagbabanal, subalit ito'y mag-uudyok sa iyo na mahalin ng iba kahit na ikaw ay magsakripisyo at ipakita ang iyong pagmamahal sa paglilingkod mo sa iyong kapwa. Naway maging makahulugan ang ating mga mahal na araw. Ito ang ating pagninilay at panalangin. Amen. Talakad tamo po. Kareting aldo anong nu i Kristo, menalangin niya at meniga po kang ipana, king kalungkutan ning kayang pamaylasa. Manalangin tamo kambe ning kebaban at lungkot, para karing kekatang kasalanan. Nga tamong maniga po, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para King Santa Iglesia, ing kakasal ng babaeng Kristo, ban padalisayan ning kayang daya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para King Yatu, anong nuta mabibye, ban ing Diyos, pagkaluban nakatang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Diyos, di nanong sikanan alub at tetagan, makirake king kasakitan ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing maniwala at emaniwala, para karing hanggang kapatad tamo king mabilugayato, baning pamaylasan at kamatayan ning ginutang Yesu Kristo, patnubayan nakatamo, papunta king ligaya, ning sarilitang pamanyubling mi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan,
Iuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatid tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Lumapit ka sa aking kaya kang balayan at pakiramdaman mo ing panalangin mi. Balyaring dakal ke pabangailangan ay may balong ipasyag. Dapat balo mula at panigapumi ing sopan mo kami kapamilataning pamaylasan na at kamatayang Jesucristo ang anak mo at kinumi manggaman king alanangka. Amen. Manalang kayo kapatad, mading kaya katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, ikpang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginoo ting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balikdan mo lang mitmong pakalulu, reting kaya kaming ayin. Ikesa ng makirake karing banal mong kalam, tanggapan mi ingbe ipangakura. Itingan adwan mi, kin kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Ing manatiliya kaya kayo. At kaya ka, antimorin, Yat nayo ring pusoyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan karinoy pa. Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong ginumi.
Miyaninag na kaya kami, ingkay ang pamaylasa at pangasubling mebye. Mararig na ing dewakan, kapamilatan ingkay ang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka, king pangayanib mi king meto, yatong kayang kinapos. Kapamilatan ng Kristo, ring anghel, karinbanwa, yayampang da ing karelang panalangin. Ning pamanyamba, kabang alalang kupas, magsaya arapan mo. Makianib sa ing siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapuryan, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa king panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa retingayin king kaya kang pakalulu. Ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa baya mi dawn kusang lub king pamaylasan at kamatayan. Kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne. Binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan niya iti ikongan at kanan niya, iti ing kanakong katawan, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat keka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alangangang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sabla, para king kapatawaran daring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigagana ka kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ikaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kay ting tinapi ng biye, at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka.
ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo ka. Mapakumbabaming pagamu-amu, kini kami yan sanang misulusulo, king katawan at dahin Kristo, tipuna na kami ting metong ng Banal Espiritu. Ganakan meway pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lukod, kambenin kaya kaming Papa, Francisco, Florentino, ing kaya kaming obispo, Pasiano, ing kaya kaming obispo emerito, ting sablang pari at diakono at ding pamilyang Keti, tinipon mo. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling me, at ding sablang may angunabi, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kiyangan, gawan mo kiyangan karapat dapat magkamit kimbi alanangga, bang kayabe ng Maria, ing Berhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose, ing tapat ng esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon poryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, o Diyos sikpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu, pupuryan nakat parangalan, manggaman king alanangga. King bitbong kapanayan at lugod, manalangin tamo, karingamanong tiro ng Jesucristo, kaya katamo. Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panawon mi, banking kasopaning kaya kang pakalulo, parati kayo mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kalikaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kahing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Jesucristo, o sinabi ka rin kaya kang apostol,
ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko yang babye ko ke kayo. Emo sa lalawen din kaya kaming kasalanan, nunalawan niyo po ing kaya kaming kasalpantayanan, at pamayapan may pambilugan agpangking kaya kang kaburyan, ika mabibit magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili kapilanman kaya kayo. At kaya ko, ang timurin. Bakit tamo po na mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayo. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, nuwan na ring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ko, dapat ikas miya nga mana mo, kumayap na ako.
dapat ning espiritual apa makinabang. Kaya kayo pong kapatad mga tsuking karelang pibali-bali na eme katanggap king banal komunyon, abayan niyo pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuko king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ko may gitkin sablang bagi at pagnasan ko intanggapan da ko. Dapat pauli na ngening pinandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulong, ing sakramento ning kaligtasan, ang yani mibabayo king kaya kaming sikanan, pagdala na kaysa ng dake, king kaya kang biye, manggaman king alananga. Itinganadwan mi, king kapamlatan ng Kristong kinumi. Amen. Ing ginuman natili kaya kayo, At kaya ka antimorin. bendisyonan na kayo ning Diyos, ang mayupayang tutu, ing Iba, Anak, at ing banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw nepo, umeta mo king kapayapan. Salamat king king Diyos. King lagyo na po ng parokya ng Maya Papastol, ipayabot pipong maragula kapasalamatan kang Reverendo Padre Kenneth Alde para king pamanimuna na king misa recollection. Yan pong Martes Santo. Salamat po.